with a shout, Hallelujah! Praise the Lord. Let's pray. Lord, we thank you for this wonderful day, Lord God, na ibinigay mo sa amin. Salamat po sa magandang panahon. Salamat po sa bawat isang nandito. Panginoon, thank you, Lord. Most of all, Lord God, thank you for your presence. We have that assurance for you said it in your word in Matthew chapter 18, verse 20. Two or three gathered in your name. You are in the midst. We believe on your word, Lord God. And we entrust everything unto you. Holy Spirit, isang, kung, isang ikaw pong siyang kumilos sa bawat isang nandito, Panginoon. Ang salita mo na maihahayag ay magkakaroon to ng kapangyarihan sa puso't isipan at buhay ng bawat isang makikinig. Maging yung mga nasa online sa iba't ibang lugar, Panginoon. Thank you, Lord, for this 8th anniversary ng Youth Ministry, Lord God, ng ABCI Family. Father, we thank you. We bless you in Jesus' name. Amen. Sige po, palakpakan natin si Lord. Makakaupo na po ang bawat isa. Praise God. Welcome po ang bawat isa. Salamat sa Panginoon. Yan, praise God. Alam niyo po ay uh, ating atin nga po before pandemic ay pag celebrate po tayo ng mga uh, ng gawain sa youth ay talagang umaapaw po pero after this, hindi bali, pabalik po tayo doon. Padami uli ang youth. Tingnan mo nga yung katabi mo. Ayan. Sabi mo mag-active ka. ka mo. Hindi aktivista ha. Ayan. Active. yan, Praise the Lord. Glory to God. At ah, hallelujah. Nakaka, nakakatuwa din kasi yung mga kabataan na yun, ngayon ay nagsisipag-graduate na. Ayan. Nagsisipag-graduate na. etong etong mga nasa lane na to ay second year. yan, Second year. Makugulat na lang kayo sa susunod. Graduate naman sila ng college na. Dahil yung susunod dyan ay mga graduating naman. Ano? Kaklase ka rin nila Donnie, nila Lila, at Ah, ka old lang. Pero fourth year ka na man? Second year. Ah, ka-level mo si Kailin. Yan, si Kailin, second year din. Yan, praise the Lord. Ayos, ha? praise the Lord. Okay po, at salamat sa Panginoon dahil tiyan, ang bilis ng araw, ano? Sa totoo ay eh, magugulat ka na lang. Tingnan mo, biglang nagbago na lang. Mabilis talaga ng araw. Dati, kompleto pa buhok ko eh. At saka, mabilis din ng araw. Last week, ay eh, kompleto rin ang buhok ni Brother Ronald. Ngayon, nawala. <laughs> nagulat nga ako. Sabi ko, sino yung nandun? Nagulat ko yung eh, Praise the Lord. Pero, kaya nga, mga kapatid, mabilis ang panahon, mabilis ang araw. wag na wag natin ang sasayangin ang oras at panahon natin sa Diyos. Amen? Praise God. Mahalaga na makilala natin siya ng lubusan. Kasi sa ayaw at sa gusto niyo, sa maniwala kayo sa hindi, praise God, ang ating Panginoong Heso Kristo ay muling babalik. At ang mga signs po niyan ay nandiyan na po. Rumors of wars, war, earthquake, mga calamities, ay andyan na po, kompleto na po. Nabalitaan niyo pa, nung isang araw lang ay nagkaroon ng lindol. Naranasan niyo ba yung lindol? Amen nagugulat ako, nasa, um, ah, nagising ako eh, sabi ko, umuuga ah. Umuuga kasi one, past one na po ako nakatulog noon, eh, sabi ko parang umuuga. At magulat ako, may nagano na lang, sabi ko, lumindol ba? Kaya nagpost din ako, sabi ko, umuuga ah. Umuuga. Eh, part yan talaga sa sinasabi ng Biblia, na ano, pagdating ng ano, sa pagbabalik ng Panginoon, marami tayong mararanasan. Kaya nga, mag-ayos po, hindi po ito pananakot, mag-ayos po ng ba ng buhay ang bawat isa, magtiwala tayo sa ating Panginoon. Amen? Amen? Dahil gaano man kalaki ang nagawa mong kasalanan, ikaw ay mapapatawad ng Diyos. Kung lalapit ka lamang sa Kanya. Amen po ba? Praise God. Kaya ta, uh, makinig po tayo ng salita ng Diyos sa oras na ito. Ako po ay magsimula na. Yan, ang ating topic ay, kasi ang, ang, ang ating tema is greater. Kaya ang topic natin is the greater victory. Do you want to experience that? Praise God. Say amen. Kung gusto mo ma-experience 'yan, kung ayaw mo ma-experience, huwag kang sumagot. Pero kung gusto mong ma-experience, greater victory isigaw mo. Amen! amen. Yun, praise God. Simulan natin sa pagbabasa John chapter 14, verse 12. NIV. Very truly I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing, and they will do even greater things than this because I am going to the Father. 13. And I will do whatever you ask in my name so that the Father may be glorified in the Son. Last verse, you may ask, you may ask me for anything in my name, and I will do it. Pagpalain ng Diyos ang salitang nabasa. Amen po ba? Imagine, garabe. Ang salita ng Diyos ay totoo. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Ang salita ng Diyos ay pwede mong maranasan at mangyari ito sa iyong buhay ang Biblia ay salita ng Diyos. Ang Biblia ay hindi para sa isang relihiyon kundi para sa lahat ng nilalang na gustong makilala ang Panginoon. Amen? Amen? The greatest selling book in the whole world, even in Islam countries, is Bible. Praise the Lord. Glory to God. Amen? At sabi rito, Very truly I tell you, Whoever believes in me will do the works I have been doing and they will do even greater things than this. Why? Because I'm going to the Father. Yan po ang sentro ng ating pag-uusapan. Kaya first point, road to greater victory. Gusto nyo bang malaman yon? Road to greater victory? Praise God. Hallelujah. Okay. Yan. Uh, number one point. Number one point. Clear po ba ang... Ano? Uh, kasi parang sa akin, parang ibang ano eh. Okay lang, clear. Uh, sa, sa, mga nasa online, paki paki-comment nga po kung clear boy, paki-comment po clear. Yan, praise God. Paki-sabi na rin sa akin, okay? May nagko-comment ba? Yan. Praise God. Clear. Okay. Number one point ay ano? Paki-basa. Paki-sigaw. Lahat ng mga babae. Lahat ng mga lalaki. Lahat ng mga kabataan. Parang hindi kabataan, no? Lahat ng mga adult. Lahat ng payat. Yes. Uy, pambira, grabe. <laughs> Praise <laughs> the Lord. Hallelujah. Believing lead you to the great love of God. Alam niyo po, magsisimula ang lahat, ang Diyos na ito, hallelujah, ay mararanasan mo siya, mag start yan saan? Sa pamagitan ng paniniwala. Hindi mo maiintindihan ang lakat ng naririnig mo kung hindi ka naniniwala. Ang laging kasabihan, to see is to believe. Pero kung may Diyos ka, to believe is to see. Baliktad. Hindi po to see is to believe. But the thing is, the moment you believe, you will see. Kaya, believe first bago mo makita. Amen? Praise God. Kaya nagsisimula ang Diyos saan? Sa paniniwala. Ulitin ko, sabi ko kanina, kaya hindi mo naiintindihan kasi hindi mo pinaniniwalaan. Kaya pag wala kang tiwala sa, sa mga nag, nagpapaliwanag sa'yo, hindi kamaniniwala ka maniniwala. Hindi, hindi mo maintindihan kasi ayaw mo talagang intindihin. Hello, amen? Praise God. But the moment you believe, it will lead you to the great Lamb of God. Kaya, believe on God. Praise the Lord. Amen? Kung meron kang dapat paniwalaan, ang Diyos. Ang Diyos na may lalang ng langit at lupa. Praise God. Hallelujah. Naniniwala ka ba na ikaw ay nasa lupa? Hmm. Hmm. Praise God. Na ang Diyos na ito, hmm. hallelujah. Ayan o. walang pinagsimulan. He is the Alpha and the Omega. The first and the last. Kaya the moment niyo pinaniwalaan mo yun, dadalhin ka nun saan? Sa great love of God. Ito po yung pinakasentro ng salita ng Diyos. At lahat po niyan ay halos lahat po ng nagbuklat ng Biblia, ang unang na i-memorize na verse ay ito. Ano yun? John chapter 3, verse 16. Um, alam ko na ano yan, memorize nyo rin yan. oh, memorize nyo rin yan yung John 3, verse 16. Sige nga. 1, 2, 3, go! Imagine, kahit ngayon lang umatin, memorize yan. Galing, ano? Praise God, galing nyo ah. Mem- Ngayon lang kayo matin. Memorize nyo. Oh, praise God. Ano yan? For God so loved ah. Grabe kong magmahal si Lord. Ang totoong forever ay si Lord. Ang totoong nagmamahal ay si Lord. Hindi ka ipagpapalit ni Lord. Amen? Sabi ng isang kabataan, sinita siya ng nanay niya. Anak, bakit mo ibinagsak ang mat? na subject. Ano ang dahilan? Ba't hindi mo, bakit hindi ka pumasa? Ba't may binagsak? Sabi niya, ay eh kasi, sabi niya, Nay, yung question, ayaw kong sagutin. Bakit? Walang kwenta. Ano walang kwenta? Mm. Bakit? Kasi nung nag kami, oh ano? Ang pinapahanap, find the value of X. Nay. Sabi niya, wala nang value sa akin yung X nasa iba na siya, masaya na. Kaya for me, wala na siyang value. O oh, di ba, relate kayo diyan, kala nyo kayo lang mga kabataan, di ba? Praise God. Wala nang value sa akin ang ex ko. Pinabayaan ko na siya. Eh di wow, di ba? Praise the Lord. Pero si Lord, pag magbigay ng halaga, ibang klase. Imagine, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Bakit? Ha? Ibinigay niya. Kasi ang pag-ibig, ang pagmamahal, hindi po pwede na magmamahal ka nang hindi ka nagbibigay. You can give without loving, but the thing is, you cannot love without giving. Kaya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever what? Believe. Pakisigaw. Whosoever? Believe. Oh, whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Kaya the moment, kapatid, na oras na ano, naniwala ka, ay ano, hallelujah, may mangyayari sa buhay mo. O, lahat yan, mga papatuto may mga, may mga, anong tawag nito, may mga bisyo, may mga ugaling hindi maganda, may mga kalokohan. Tingnan mo nga yung katabi mo, o, sabi mga sa kanya, may kalokohan ka ba? Pag sinabing wala, ayaw lang umamin yan. Di ba? Oh. Dinaanan ko ang inyong mga ang inyong mga, ang pagiging kabataan, ako, nung kabataan ako, in-enjoy ko. In-enjoy ko talaga ang kabataan ko. Lalo na nung high school ako, in-enjoy ko. Maging nung college, in-enjoy ko. In-enjoy ko ang pag-aaral. Namuntik na nga kundi makabag, na makagraduate ng high school. Hmm. Pero, eh, hindi naman sa pagyayabang, eh, nung elementary ako, consistent honor student ako. First honor, walang hayabang yan. Kaso nga lang, nung high school, nasama sa fraternity, Prating late, prating gutom, prating absent. Ha? Yun, nasira. Pero bumawi ako ulit nung pagdating ng college. Sa college, mahirap magloko. Bakit? Sasayangin mo, pero ng nanay mo. Hmm. Pero nakagraduate po ako. Praise God. Maraming kalokohan. Pero nung college, nagloko rin ako. Hindi lang alam ng nanay ko. Naka, mabarkada ako eh. Kaya nung college ako, alam nyo ba, huwag nyong gagayahin. Ha? Mahirap minsan magpatotoo kasi ginagaya ng iba. Pero eh, hindi ko kilala si Lord noon. Naging laman ako ng sauna bat eh. Naging laman ako ng sauna bat. Didiskarte yan. O, oh, sauna bat. But the thing is, eh, ang dami kong barkada. Pero alam nyo, nung makilala ko si Lord, bali wala lahat ng yun eh. Bakit? Happiness depends on happenings, but joy depends on Jesus. Kaya tingnan mo nagiinom. Happy sila habang nagiinuman. Pagkatapos ng inuman, sakit na ulo. Bakit? May nabasag, may nakaaway. May nangyari. Kasi ang happiness depends on happenings. Kaya kung gando lang ang mo, alam mo yung sa buhay mo. Sakit lang ng ulo. Oh. Isang quotation, natatandaan ko sa Encyclopedia of Quotation, isa to sa naisang mem memorize ko. Sabi niya, People who drink to, to drown their sorrow should be told that sorrow knows how to swim. I repeat, People who drinks to to drown their sorrow should be told that sorrow knows how to swim. Tatagaluin ko. Ang mga tao daw na umiinom para ano, lunurin ang kalungkutan ay dapat maintindihan at malaman niya na ang kalungkutan marunong lumangoy. Hmm. Hmm. Kaya huwag kang uminom para lunurin mo ang kalungkutan. Bakit? Ang kalungkutan marunong uminom. Bago tayo mapunta sa kung saan kalungkutan. Ayan no, praise God. Sabi niya, believe. The question is, whom you will believe? Kanino ka maniniwala? Yan, kanino ka maniniwala? Eto po, neh. Ah, whom you will believe? Sinong paniniwalaan mo? Walang iba kasi ang sabi doon sa John 3.16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Praise God. That He gave His only begotten Son. Sinong ang paniniwalaan mo? Oh, walang iba, kundi His only Son. Ang pangalan ay Jesus. Yes. Anong pangalan? Jesus. Praise God. Hallelujah. Ano ang pangalan? J-E-S-U-S, J -E -S -S -U -S. Jesus. Hmm. Praise God. May kantang ganun nun. Hmm. J E S U S J E S U S Jesus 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 tanda mo pa yung tono niyan di ba nagwawala tayo sa mga kalit sa mga nunon Jesus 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 Tama na hmm. Praise God Etong anak niya itong bugtong niyang anak na ito na si Jesus ay ano Hallelujah He will lead us to the Father Sabi ng John chapter 14 verse 6 alam ko, sa ulo nyo yan. Pakisabi nga. Sa ulo nyo yan. One, two, three, go! Jesus answered. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Hanga talaga ako sa inyo. Kahit ngayon lang kayo maten, kabisado nyo po ang bawat ano. Sasabihin ko. Ano yan? Sabi niya, Jesus is the way, the truth, and the Anong kasunod doon? No one comes to the Father except Through Him, through Jesus. Kaya walang makakarating sa Diyos Ama kung hindi dadaan kay Jesus. Kaya niya sinabi, I am the way. Praise God. Maalaga, makilala mo ang alin, ang daan. Bakit? Pag nalaman mo ang daan, ang patutunguhan nun, matindi. Pag hindi mo alam ang daan, ang mangyayari rin sa iyo, matindi. Kasi nakasubok na ako eh na kung saan, dito sa tagig yun eh. hindi ko kabisado kasi ang tagig talaga eh, yung mga loob-looban pa. Kaya ngayon, pag oras na alibawa, may mga meeting kami rito, ay ano, nagpapasama ako sa mga pastor, sir, sabi ko, sama ako, eh, guide mo ko kasi hindi ko talaga lamang, hindi ko kabisado pa ang daan. Kung Paranaque, pwede. Quezon City, pwede. Manila, pwede. Hmm. Praise God, Manila, pwede. Pero tagig yung pasikot-sikot, hindi ko pa talaga alam eh. Kaya nung ano, eh matrapik. Ang ginawa ko, ang ginawa ko, al al sa may water pan yun eh. Nanggugulat ako, bakit ang daming mga sasakyan na naglaanuhan? Sabi ko, siguro ito may shortcut dito. Sinundan ko. Ang dami yan, sinusundan ko, sinundan ko ng sinundan, sinundan ko ng sinundan, hanggang sa pakunti na ng pakunti, hanggang sa isa na lang sinusundan ko. Mamayat maya, huminto, may nagbukas ng gate, paparada na siya. Sabi ko, pambihira. Ang pala. bala. Sabi ko, mahirap pala nang sunod na lang nang sunod, nang hindi mo alam. Wala pang ways nun eh. Wala pang ways. Mahirap pala yung sunod na lang ng sunod nang hindi mo alam. Amen? Yeah. Kaya kung ikaw susunod, pwede ba? Alamin mo kung sino yung sinusundan mo. Yeah. Kung ikaw gagaya, pwede ba? Alamin mo kung sino yung gagayahin mo. Kasi ngayon, basta uso, ginagaya eh. Andyan ba kayo? Yeah. Nakiuso nga ako, pati yun eh. Ano ba tawag doon? Yung iibay ng mukha mo, ba hindi naman talaga ikaw yun, di ba? <laughs> hmm. hmm. Ano yan? Ano, anong ano yan? AI ba yun? Artificial intelligence. Arti Ba't naging artificial intelligence? Ba Ba't, naging intelligence yun? Wala nga intelligence. Praise God. Di ba, akala mo naman, tuwan-tuwa ka naman, ang daming babata. Uy, ganda mo. Uy, ang gwapo mo. Hindi naman talaga ikaw yun. Di yeah. okay. Kaya artificial eh. Kaya, huwag kang basa-basa gagaya. Hindi porke maraming humahanga, tama. Andyan ba kayo? Praise the Lord. Amen? Oh, eh, pero pag orang may nag, yung naggaganon, yung photo lab na yun, eh huwag nyo nang sirain ng trip. Kanya-kanyang trip yan. Huwag nyo nang basagin ng kanilang trip. Hayaan nyo lang. Huwag nang basagin ng trip. But the thing is, make sure na tama. Oh, kaya si Jesus, ay ano, siya ang daan. At pag siyang nakilala mo, maging daan yan ng pinakamatindi. Siya ang daan? Saan? Sa katotohanan. Ano ang katotohanan? Na ang ang tao na hindi nakakakilala sa Diyos ay ano, nasa kaharian ng kadiliman. Pero pag nakilala mo si Jesus na siyang naging daan, yung nandoon ka sa kaharian ng kadiliman ay dinalak ka sa kaharian ng kaliwanagan. Yan ang katotohanan. Kaya wag na wag mo talagang tatanggihan at ipagpapaliban o kaya ano, sasayangin ang mga panahon na kung saan manatili sa kadiliman. Come on, you need to decide. Hallelujah. Biray mo, ililipat ka from kingdom of darkness to kingdom of light. Amen. Oh, tapos siya rin ang buhay. Ano yung buhay? Nangako ang Panginoon na ito. Sa John chapter 14, verse 1 and 2, na ano? ipaghahanda ko kayo ng silid sa trono ng aking ama. Na doon magkakasama tayo, magpawalang hanggan. Sabi ng Panginoong Heso Kristo. Kaya ang pagdadala niya, isang buhay talaga na wala ng hanggan. Wala nang kamatayan. Praise God. Gusto mo ba yun? Tanungin mo ngayon ikaw, gusto mo ba yun? Hmm. Oh. Kaya dalawa lang yan. Sa maniwala ka at sa hindi. Sa maniwala ka at sa hindi. Eh, merong langit, may impyerno, kaya hindi ka maniwala. Ang panalangin ko, ay ano, huwag mo antayin na mamatay ka na bago ka maniwala. Bakit? Hmm. Wala na. Huli na ang lahat. Praise God. Amen. Kaya ang magdadala sa iyo, hallelujah, kung paniniwalaan mo ang Jesus na ito na siyang magiging daan para sa pagbabago ng buhay, pagbabago ng pamilya, pagbabago ng kabuhayan, ng lahat, ay ano, ang magdadala sa iyo, ang Panginoong Jesus. Kilala niyo yung daan. Bakit? Siyang magdadala sa iyo saan? Sa piling ng Ama. Praise the Lord. Palakpakan mo nga si Lord. Yeah. Praise God. Hallelujah. Kaya ano yung una? Road to big, greater victory. Ano yung una? Do you believe that? Amen. Praise God. Ano yung paniniwala sa Diyos? Unahin mo, paniniwala sa Diyos. Maniwala ka rin sa sarili mo. Kung ikaw ay estudyante, marami ngayon, mga kabataan, maniwala ka, matatapos mo yan. Makakagraduate ka ng college. Huwag mong tingnan, eh, walang kakayan ng magulang ko. Hindi, makakagraduate ka. Kahit hindi naniniwala, ang iyong mga kapitbahay o kaya kamag-anak, hindi naniniwala na ikaw ay makakagraduate. Come on! May nangyari yun dito. Hindi siya pinaniniwalaan, maniging kapitbahay niya. Ano yan eh? anong tawag dito? Inaasar-asar siya. Hindi yan makakagraduate. Hindi yan mangyayari. Meron nandito ang ganun. Pero ngayon graduate na, nagtatrabaho na. Palagay ko kilala niyo siya. Magsasabi siya ng amen, makikilala niyo. O, oh, tanyo, sabi ko sa inyo eh. o, <laughs> tanyo, pakilala ka nga RC. Tayo ka nga RC? Yan. Palakpakan naman niya sa Lord. Oh. Yan. Praise the Lord. So, walang biro kapit bahay mo ba yung nagsasabi noon na inaalas ka, alas ka ka, na hindi ka makakagraduate? Ah? Kapitbahay? Kapitbahay tsaka kamag-anak. Grabe. Hindi naman siguro sila nanonood, ano? Mayis Oh, alam niyo si RC? Ay, eh, may katatawa. Ano yan eh? Kung baga sa German, dati, kung baga sa German, <laughs> Praise God. Kung baga sa German, dati si RC ay ano? Patpaten. Sa German, patpaten. kung, kung sa hapon, puruboto. <laughs> ano yan? Sa German, patpaten. Sa hapon, puruboto. E sa Tagalog, payatot. <laughs> Yung talaga, ang katatahanan. At siya po, ay nagkasakit kasi. Oh. Di ba okay lang ba sa'yo, RC? Kasi magaling ka na naman. Nagkasakit yan. Dati bigla na lang nananagayan. <laughs> hindi, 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 hindi. Joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Baka patakot kayo. Hindi, hindi, joke lang. Uh, anong naging sakit mo, R.C.? Na, nag glorify naman si Lord kasi pinagalingkat ngayon, nagtatrabaho. Anong naging sakit mo, R.C.? Nagkaroon ng TV po. Payat po yan dati. Kaya nga patpatin, purbuto at payatot. Praise God. Ang matindi yan, ay nangitim yan. Bakit? Bakit ka nga nangitim? Ha? Uh? Ha? Hindi at saka yung yung doktor yung gam, yung gamot na ibinigay sa iyo ayun no? Mali yung ibinigay sa iyo gamot. Biro mo 'yan. Salbahi talaga yung no? Mali yung ibinigay na gamot. Pero tingnan mo. May protection siya sa Panginoon. Tingnan mo yung mga ganung bagay na 'yon, no? Praise the Lord, glory to God. Oh, praise God. Ah, okay. kaya, tingnan niyo naman si Arsi ngayon, no? Praise the Lord. Hallelujah. May mga may mga nag-i-spot na diyan ha. Ah. Mm -hmm. Iba no no. Praise the Lord. Glory to God. Kaya come on, believe. Amen. Oh, hindi yes. na pahiya yung hindi ako naniniwala diyan. Hindi, praise the Lord. Glory to God. Number two, number two, number two point. Ano yung una? Ingnon yes. nun nung accept. Ano yung una? Yes. Number two? Yes. At yung una? nag-isip pa eh. No? <laughs> Praise God. Accept. Ano yun? Tanggapin mo yun. Bakit? Pag pinaniwalaan mo, tanggapin mo yung pinaniniwalaan mo. Aanhin mo yung pinaniniwalaan mo na hindi mo gagawin. Artificial yun. Ano mangyayari sa buhay mo na pinanini yung, yung, yung pinaniwalaan mo hindi mo rin naman gagawin? Hello? Amen? At pag naniwala ka, tinanggap mo, may gagawin ka. Praise the Lord. Amen ba? May gagawin ka. Hallelujah. Alam niyo po, eh, eh maganda, ma maganda yung maging paglalaki ka, maging malaki katawan. Yung katulad nito, may abs. <laughs> diba, ganda yun. Muscle. Ah, yun. Ah, yan. muscle. ganyan <laughs> Abs to. Abs to. Ate, meron akong beeper dito. Meron akong cellphone. Eto, landline. Al, <laughs> paniwalaan mo. Kung saan na yun. Ako. Hallelujah. Eh, sabi niyo, mag... napapansin niyo ba sa gym, ano ang mga picture na nakikita niyo? Sa mga babae. Ano, ah, sexy. Sa mga lalaki. May nakita ba kayo sa gym na, na payatot? May nakita ba kayo sa gym na picture doon? Ang tawa -tawa? Ano ang nakikita niyo na picture? Ah? Ah, ang ng katawan. Ang si sexy sa mga babae. Pag lalaki, sexy. Pangit yun. Hindi maganda yun. Siyempre, di ba? Oh, di ba? Hindi maganda yun. Ang gaganda ng katawan. Mga macho, mga sexy. Bakit? Kasi nga, yung mga jijim, pag nakikita yon, magiging inspirasyon yon. Magiging ganyan ako. Sino nangangarap dito sa medyo malalaki ng katawan dyan? Papayat ako. Magdadayat ako. Masarap po Sisimulan ko bukas. <laughs> Hindi lang ko bukas. <laughs> Kinabukasan, may nagyaya. Tara, eat all you can tayo. The following day na lang. <laughs> pamub na ng pamub, you know? <laughs> yan. Pero, ang tanong, hanggang saan nangyari? Oh, naging maganda katawan mo. Lumaki muscle mo. Ano ba? Gumanda katawan mo. Naging sexy ka. Ang tanong, para saan? May makilala ba kayo ang lalaki ng katawan pero tamad? Tingnan mo nga nang masakit yung katabi mo. Laki-laki oh. ng katawan, pero tamad. Para saan? Hmm. Praise God. Ito pa nga eh, may kilala kayo, natapos mag-aral, pero wala namang ginagawa. Professional, pero tambay. Kaya tawag siya na, PT, professional tambay. What for? Oh. What for? What five? What six? Praise God. Kaya, pag the moment you believe and accept it, ay ano, ang kasunod nun, may gagawin ka. Amen. amen ba yon? Amen. Pero, tatandaan mo muna, pagdating dito, in accordance nun, sa verse na ating pinag-uusapan, ay ano, kasi may work to eh, may trabaho to, may responsibility to it, eh. Bago ko makalimutan, sabi ko nga, kayong mga dalaga, lahat ng dalaga magsabi ng amen. amen. Kahit matagal na, na dalaga. <laughs> Yan. Sa, ulit, magsabi ng Amen. Amen. Kayong mga dalaga, kung maghanap kayo ng kapartner sa buhay na pagdating ng takdang panahon, ang hahanapin nyo, hindi gwapo, hindi mayaman, pero hindi ko rin sinasabing pangit. Hmm. Ang sinasabi ko, ang titignan nyo, responsable. Amen. Aanhin mo yung pagiging gwapo niya na irresponsable aanhin mo ang pagiging mayaman niya na irresponsible. Lahat ng yan, mawawala yan. Madali lang. Madali lang mawala yan. Sandali lang Ang kagandahan, sandali lang mawala yan. Even katalinuhan, madali lang mawala yan. Pero pag responsable, kahit anong hirap ng inyong pinagsimulan, babangon at babangon kayo. Makakabawit, makakabawit. Amen ba? Amen. Praise God. Kaya dapat maging responsable. Amen? Kaya ano yung una? Believe. Ano yung pangalawa? Accept. Praise God. Pero bago ka gumawa ng isang bagay, point ko nun, number one, before doing anything for God, you need to accept what you believe. What do I mean? Sabi ng Ephesians chapter 2, verse 8, sa Tagalog naman, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng ano? Pakisigaw. Sa pamamagitan ng? At ang kataya. Tuloy. At ang kaligtasan ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong? Ay. Ng inyong? Ay. Praise God. Verse 9. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Uulitin ko, bago ka gumawa ng isang bagay para sa Diyos, kapatid, makilala mo na muna ang Diyos, paniwalaan mo muna ang Diyos, panampalatayanan mo muna ang Diyos. Bakit? Sabi niyo bakit? bakit? Maliligtas ka hindi dahil sa mabubuting gawa mo. Maliligtas ka dahil kay Jesu Kristo. Praise God. Kung ikaw, ang ginagawa ngayon ngayon, ay gumagawa ka ng mabubuting bagay para maligtas ka. Mali. Mali. Dahil ang kaligtasan ay ang tating Panginoong Heso Kristo na lang. Kaya nga sabi niya, hindi ito bunga ng inyong mga gawat, kaya walang dapat ipagmalaki ang sino man sa inyo. Praise God. Kaya we are saved not by good works, but we are saved because of Jesus Christ. Because of His grace. Dahil sa Kanyang biyaya. Matinding biyaya ng Diyos sa atin. Pero pag naranasan mo siya, hallelujah, nakilala mo na siya, ligtas ka na, ang bunga noon, mabubuting gawa. Kaya may kaibahan. Amen? Ay, ligtas na ako, kaya gagawa na ako ng kahit ano. Mali. Ang totoong naligtas at nakakilala kay Yesu Kristo, gumagawa ng kabutihan. Pero ulitin ko, hindi ka gumagawa ng kabutihan para maligtas, kundi makilala mong ang sa Kristo, tanggapin mo siya, paniwalaan mo siya, gawin mo siyang Panginoon, tagapagligtas ng iyong buhay, ikaw ay ligtas. Ang bunga nun ay ano? Mabubuting gawa. Wala kang may pagmamalaki. Amen? Kasi kung mabubuting gawa yan, kaya ka naligtas, pagharap mo sa kanya, pwede ka magmalaki. Sa Bible po ay may mababasa ka rito na ano, na merong isang ano, ah, publikano. Pag sinabing publikano, makasalanan, maraming ginawang kasalanan. Pagpasok sa templo, andun lang siya sa likod. Hindi makalapit. Hiyang-hiya. Panginoon, patawarin mo po ako. Ako po'y nagkasala. Ako po'y magnanakaw. Ako po'y rapist. Ako po'y ganito. Lahat na ng kasalanan. Patawarin mo ko. Hindi makalapit sa altar. Dinadago ka ng kanyang dibdib dahil sa kanyang nagawang kasalanan. Pero may isa namang pariseyo Andon sa harap, malapit sa altar. Panginoon, salamat po. Dahil hindi ako katulad nung nasa likod, magdanakaw. Hindi ako nakatulad nung isan, nandun sa likod, tulog. Ay, hindi pala. Pero, hindi ako katulad ng, na, dun, sa likod, na ano? Ha? The rapist. Hindi ako katulad nun. Nakusan ko ano nung pinagagawa. Alam niyo, sabi ng Biblia, sino ang kinalugdan? Yung bang publikano na maraming kasalanan, na nagpakumbaba, o yung nandun sa harap na sinabi niyang hindi siya makasalanan. Ang Biblia nagsabi, yung publikano, salamat po Diyos. Siyang kinapo. Hmm. Siya po ang nakomen. Bakit? Marunong magpakumbaba. Wala tayong pwedeng ipagmalaki sa harapan Amen. ng Panginoon. Amen? Kaya bago ka gumawa, make it sure, kilala mo si Lord. Siya ang iyong tagapagligtas. At yung mga ginagawa mo, bunga na lang yan ng kaligtasan mo. Dahil nakilala mo ang Panginoong Heso Kristo. Amen? Kaya ang tawag doon, yeah. sige palakpakan mo si Lord. Praise God. Yung tawag doon ay ano, ah, yung iba kasi na, na, napagkakamalan, na ang born again ay religion. No, it's not a religion. It's a relationship. Nag nakilala mo si Lord. Alam mo kasi pag hindi mo siya kilala, gumawa ka ng kasalanan, baliwala eh. Baliwala lang. Gawa ka, nakalokohan, bali wala lang. Walang conviction. Pero pag nabuhay yung espiritu mo, nakilala mo siya, gagawa ka palang ng kasalanan, may dagok sa dibdib mo. May dagok. Ano? Patawad po, Lord. Patawad po, Lord. Kaya tingnan mo, pag oras na kagawa ka ng unang kasalanan, matindi ang dagok sa dibdib, ba? Holy Spirit, God. Amen? Tamo, pakikabog yung katabi mo sa ulo. Hindi, wag, wag, wag. wag. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Mahalaga yun. Mahalaga yun. Kaya, after you believe, you need to accept it. And then, may mga bagay na gagawin ka. Purihin ng Diyos. Amen? Oh, under no, letter B, oh, good works cannot save us, only Jesus. Alam natin, number three. Number three, number three. Pakibasa ulit. Ano yung una? Yung number three? Hindi, number three ang tinatanong ko eh. <laughs> Praise Ang number two ay? Ang number three ay? Work. May gagawin ka. O, anong gagawin mo? Ang gagawin mo ay ano? Yung ginagawa ng Panginoon. What Jesus was doing. Ano ba ginagawa ni Jesus? Number, letter A. Number one point. Lam, ayan. Anong ginagawa ni Jesus? Ito ang ginagawa ng Panginoon na gusto niyang ipagawa rin sa bawat isa. If you want greater victory. Do you want greater victory? Amen. Alam niyo ba, masarap ang pagpapala na pinaghirapan mo. Amen? Hmm. Amen? Meron akong nakita sa Facebook na sabi niya, makikita mo lang ang halaga ng tubig pag ikaw na ang umiigib. madaling magwaldas ng tubig kung hindi ikaw ang umiigib. Sa aming probinsya noon sa Pangasinan, bihira lang ang merong sariling poso. Kami noon, pero ano na lang eh, konting-konti na lang nung nagisnan ko yun, nakikiigib pa kami. Konting panahon lang. Makikiigib yan, mahirap magigib. Kasi alam niya po doon, hindi pa pati may paakyat papunta sa amin. Tapos palusong pa yung poso. Mahirap po. Bale, ang sarap kaya maligo. Buhos na lang buhos. Sasayangin mo ang tubig. Lalo na kung hindi ka nagbabayad at saka hindi ka nag-iigib. Tama ba yon? Pero pag ikaw nag-iigib, hanggat maaari, hindi ka araw-araw maliligo. Hmm. Yeah. Kasi alam mo yung halaga. Hirap mag iigib Hirap pa magbayad, di ba? <laughs> Praise the Lord. Kaya tingnan mo, mapapahalagahan mo na lang yan. Eh, pag oras na, ikaw na yung nandun. Sa ganung kalagayan. Sabi ko, madaling manghingi ng pera. Nang baon. halo na pag estudyante ka pa lang. Masama ang loob mo, pagkulang. Kuripot. Ganun. Pero pag ikaw na, nagtatrabaho. Pag wala ka man trabaho, lakas mong mangurat. Ayan. Okay. Na, na, Libre ka naman dyan. Hmm. Bago po kong sweldo. <laughs> Ice cream! o, di ka. Anong lakas? Pero, pag ikaw na magtrabaho, ay ano, oh. pag ginaganyan ka at kinakantyawan, hmm. binagpawisan ko to, no? Hmm. Madaling uh -huh. Madaling manghingi! Pero yung iba naman talaga, walang ginawa kundi humingi. Huwag ka, sabi mo sa katabi, huwag ka naman ganun. <laughs> Praise the Lord. Hallelujah. Ah, maganda na ano, yung mga bagay na ginagawa ng iba at nakita mo nararanasan mo, gawin mo kung nakikita mong tama at nakakabuti sa kanila. Kaya nga sabi ko, magkaroon ka ng tamang model. Amen? Praise God. Kaya, Pwede kang makatapos kahit walang pera. Ang magulang mo, magsikap ka lang. Ang problema, sa iba, ang hirap na nga ng buhay, nag-aaral, naglolo ko pa. Yan masaklap ko. Ako, tatay mo, sinturo na, buti mo sa akin. Hmm. Hindi tama yun. Praise God. Pero kahit anong hirap ng buhay, naalala niyo po, kaninong kasabay ba ng Nang, ng nang, nang gra Sino? Sila, sila R. Mark ba yun? O, AJ? Sila Joy? Yung, yung nagpatutuo yung, ano? Yung, yung pinaka suma laude? Eh. Dito, nung sa ah, Kayo, Joy? Yung nagpatutuo? Ah? Na kung saan ay, ang parents niya ay, ano? Ah, PWD? PWD? Hmm. Kaya na umiyak, pinapakilala niya. PWD na nga. Both parents yon PWD, ano? tatay at sa nanay. Pagkatapos, ang tindi nun. Ang tindi nun may cancer pa, yung sino ang may cancer doon? Yung nanay. May cancer pa. Under treatment, may cancer pa. Hindi na na. Tapos, ano, valediktorya niyo, no? Pinanood ko, hindi ko tinapos kasi umiiyak ko eh. Ako, ako kasi iiyakin eh. Kwentuhan mo ko ng malungkot, mag-iiyakan tayo. Kaya, kaya ayaw kong mag-ano eh. -maari, hirap ako mag-minister pagdating sa patay. Kunti lang makita ko, mag-iiyakan tayo. Pero huwag mo kong tatawanan. Mababa lang kasi ang luha ko eh. Pero pag tinawanan mo ko, magtatawanan tayo. Bakit? Mababa din laway ko. And praise God. Hallelujah. Kaya matindi. Kung gagaya ka, ayusin mo kung sino yung ginagaya mo. At kung sino may dapat gayahin, ito yung ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo. Anong kanya'ng ginawa? O testify by doing the work of Jesus and greater works. Saan mo mababasa 'yan? John chapter 5, verse 36. Anong sabi niya? I have testimony weightier than that of John for the works that the Father has given me to finish. The very works that I am doing. Ano 'yon? Testify that the Father has sent me. Anong ginagawa niya? Nag siya, nagpapatotoo siya na ang, habang nagpapatuto siya, ang nag-glorify ay sino? Yung Ama. Kaya si Jesus bumaba rito para i-glorify ang Ama, para ipakilala ang Ama. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya pinapupurihan ang Ama. Naluluwalhati ang Ama. Yun ang kanyang ginagawa. Kung nakilala mo siya, binago ang buhay mo. Alam mo, mawawala ang pagiging mahiyain mo. Hindi ka na mahiyain. Ikaw na ay walang hiya. Hiya. Hindi walang hiya. Ha. Walang hiya. Hiya. Ibang usapan, pag pinutol mo yung walang hiya, hindi yun. Oh. Kaya praise God. Kaya nakikita nyo, si Hana rito, oh, nakakatayo. Halitan ko. Uh, talaga mahiyain po pala si Ana, Hindi na siya nagsasalita. Pero nakita nyo po nagsalita. Nakatuwan-tuwa po ang boss niya. No? Sa kanya. Mm, hindi, walang biro. Kasi yung boss niya po, kaibigan ko eh. Kakwentuhan ko po ng gabi. Kaming, mm, meron bagong pangalan po si Hana. Mas hindi pa alam ko sa inyo. Hindi na po, babes. May <laughs> iska nang tawag sa kanya. Charis. <laughs> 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 kailangan ko. Kaya, kamusta siya, no? Ah, ah, si Charis. <laughs> Sabi niya, uh, pakisabi, maghanda-handa siya. Bakit? Baka next month, pakakantahin ko siya. Yeah. Bakit? Eh, Charis eh. Charis, ano bang apelido na? No? Pempeheng ko. <laughs> Praise the Lord. Mampabago. Wala kang dapat ikahiya, eh. Bakit? Pag tama, dapat may kaya Kaya may trabaho ka. Pag nakakilala mo si Lord, may trabaho ka ang pinangarap maging pastor eh. Ang pangarap ko is to see the word and to taste the word. That's my ambition before. Makita mundo, malasap ka munduhan. Kaya ako kumuha ng nautical eh. Marami kong kamag-anak na nautical. Nakita kong gaganda ng buhay. Sumasakay sa barko. Ang gaganda ng buhay. Pagkatapos yung professor mo, magkukwento pa na may isang bansa na ano, hindi ka mga ngalay. Bakit? Dalawa ang patungan ng kamay mo. May ganung bansa. Pinangarap ko yun. Makita ko, kasi ako katsero ko eh. Pero nakilala ko si Lord. Nabago. Yung ambition. Kasi pag sinabi yung ambition, pang sarili lang eh. Palitan yon ng vision kay Lord. Pero mo, praise God. Hey, eh, nagamit ako ng Panginoon. Nag, ano ko, na, na, tumugon ako sa panawagan ng Diyos. Nag-response po ako sa calling ng Panginoon sa akin buhay. Kaya nakakapag-breach ako, hindi na lang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Praise the Lord. Amen? Amen? Amen. Amen. Next year, destiny namin, another continent for the glory of the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen po ba? Amen. Hallelujah. Palakpakan mo nga si Lord. Yeah. Ibang usapan. Bakit? Yung mga bagay na hindi mo kaya dati, pag nakilala mo siya, pinaniwalaan mo siya, tinanggap mo siya, sumunod ka sa Kanya, may pagagawa sa iyo. At pag may pagagawa sa iyo, alam niyo po ba na ang Diyos na ito ay ano? galante doon sa mga sumusunod sa gumagawa sa kanya. Kaya nga sabi ko, di ba Isaiah chapter 1 verse 19, yung Tagalog noon, binasa ko noon nakaraan, na kung saan sabi ko, ay ano, kung kayo'y susunod, pagpapalain ko kayo. Amen? Kaya ang pagpapala ay nasa pagsunod. Sa mga hindi sumusunod, ay pagpapalo. Man, ano mong gusto mo? Pagpapala, pagpapalo. Oh, praise God. Kasi yung iba hindi nagbabago, hindi napapalo. Tiga sulo. Oh, kaya huwag ganun. Amen. Amen? Praise the Lord. Glory to God. Kaya sabi niya, oh, ano yun? Anong trabaho? The very works that I am doing, ano yun? Testify that the Father has sent me. Kaya huwag kang mahiya. Kung nakilala mo si Jesus, kaya nga si Jesus, paano mo siya makikilala? You need to believe Him. Eh, ano sunod? You need to accept Him. Tanggapin mo siya. Tinatanggap kita bilang Panginoon ko, tagapagligtas ng buhay ko. Nagpalit ka ng reliyon. No, it's not. Ano yun? Nag- palit ka lang ng ano, pagkakilala sa kanya. Kasi dati, ay ano, baliwala lang eh. Hmm. Praise God. Kung ano lang, ginagawa mo. Pero ngayon, nakilala mo siya. Ang unang-unang mararanasan, pag totoong tinanggap mo siya at nakilala ang Panginoon Yesus, kapayapaan. Praise God. Ang kapayapaan, hindi nakabatay sa mga nangyayari. Pwede may problema, pero still may kapayapaan ka. Pwede wala kang pera, pero still may kapayapaan ka. Kahit wala kang laman ng bulsa mo, still may kapayapaan na. Panginoon, salamat po. Kahit wala akong pera, at least Lord, yung katabi ko meron. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Nakadepende yan. Parang isang kaibigan ko, sinabihan ko dati. Sabi ko sa niya, bro, alam ko kung anong pabango mo, anong, tana, anong tatak ng pabango mo. Hmm? Favorite ko? Hmm, alam ko. Ano? Gusto mo sabihin ko? Oo. Oh, ang tatak ng pabango mo Depende. Anong depende? Wala naman pa bang depende ah? Meron. Ano yung depende? Depende sa dala ng kasama mo. Yun ang pabango mo. Nakadepende sa kanyang dala sa dala. Wala lang. Kalimutan nyo na yon. Gawin yung pinagagawa o yung ginawa ng Panginoon. Ano yun? Mag-testify. Kitingnan nyo po. Itong mga dating to na nag-testify na to. Praise the Lord. Hallelujah. Ayan, ngayon. Dati-dati mga estudyante rin, pero nakatapos na, nagtatrabaho na. Amen. Ayan ang Diyos. ma challenge kayo. Kaya tingnan nyo nga yung mga estudyante nandyan. Tingnan nyo, mapababae, mapalalaki ng mga estudyante, pagtitignan nyo nga. At pandilatan nyo, sabihin nyo sa kanila, wag nga ang jowa mo na asikasuhin mo. Wag jowa ang asikasuhin mo. Pamilya. Diyos ko po, hindi pa nga regular maligo, jowa na gusto. <laughs> ang bihira Pati nga pagtutut, bro, iuutos pa sayo, tapos jowa pa. Hmm. Ay, jowa. Sa mga nagmamadali mag-asawa, naku mo. kawawa kayo later. Kaya kung ang kinagisnan mo na buhay sa pamilya kahirapan, huwag pag-aasawa ka agad dahil hindi yan sagot ang masaklap ay ang magiging future mo ay yung kinagisnan mong kabuhayan, ganun pa rin ipagpapatuloy mo. Nako, kapatid, kawawa Kailangan. Kaya nga sabi ko, ipanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan. Pero yung mamatay kang mahirap, kasalanan mo na yan. Ako nagpapatotoo, hindi para magyabang. Lagi kong sinasabiyan ang hirap ng kabuhayan namin. Isang kahig, isang tuka din lang kami dati. Minsan nga, kahig ng kahig, walang matukwa. Pero kahirap ng buhay. Eh, konti lang kami. si kami magkakapatid. Walang family planning nung araw eh. Pero yung apat, namatay ka agad pagkapanganak. Araw lang ang pito lang talaga. Pero ngayon, may dalawa na akong kapatid na namatay. Ang, ang ati ko po, bata pa, ang ati ko yung pinakapanganay. 81 o 82? Ako ang pinakabunso. Ako ang pinakabunso. Kaya bata pa. Praise the Lord. Eh, hey, nagis na nga. Kinukwento nila eh. Kahirapan eh. Sobrang kahirapan eh. Pinag-aaral kami dahil sa pagsasakan ng tatay ko. Masipag ang tatay ko. Responsable ang tatay ko. Nakikisaka lang ng ganun. Pero patotoo nga, lahat ng sinasakan ng tatay ko, lahat yun nabili namin. Purihin ng Diyos na buhay. Ang ate ko, panganay ko, yung panganay na ate ko, sinasabi ko nga, namasukan lang yan, na ano, katulong sa surge. Kaya nga ako, seryo eh. Pero hindi niya papansin, ang full name ko, Bergilio. Eh bakit naging search? Dahil yung ate ko, nagtrabaho na masukang katulong sa search Chocolate Product. Kilala namin yung may-ari mismo si seryo Gokulay. Kilala ang search noon. Wala ang Goya. Sikat ang Surge noon. Nagisnan mo ba yan, Mildred? Ang search? Hindi mo na na ang search? Hmm? Talaga? Ang search, malakas ang search, sa nun. Ang, ka ang goya, wala yan. Search, kaya tingnan nyo pati kulay ko. Chocolate. Pero search, hindi Hershey. Ang search, brown. Ang Hershey, black. <laughs> Praise God. Namasukan nakatulong katulong Napagkatiwalaan siya, mga kapatid. Kaya nga, isa challenge sa bawat isa. Napagkatiwalaan siya. Habang katulong siya, napagkatiwalaan siya. Alam niya, nag-aral ng, ano, ng vocational. Cosmetology. Saan? Sa may Guzman Institute. Sa may Kiapo. Andun pa yung building, wala na yung school. Pinagpatayo po siya, nakapagpatayo po yon ng parlor. Pinagkatiwala sa kanya, dalawang pinto ng apartment hanggang third floor ground floor at saka second floor parlor niya. Pinakamalaking parlor yon sa retiro sa Quezon City. Ang tauhan niya, 34. Parlor. Magkaroon ka ng tauhan na 34. Ang laki nun. Ang laki nun. Pero saan nagsimula? Katulong. Ay challenge you, mga kapatid. Lalo na makilala mga Panginoon. Kaya pwede. Sabi mo nga sa katabi mo, babangon tayo sa kahirapan. Praise God. Babawi tayo. Hello, amen? Amen. Sabi mo nga sa kaliwat kanan mo, kaliwat kanan na, babawi tayo! Babawi tayo. Sa kaliwa naman. Dalawang beses yun eh. Babawi tayo. Babawi tayo. Ano yung unang point? Patay. Ano yung pangalawa? Say. Ano yung pangatlo? Praise God. Handa ka ba na kumilos? Handa ba ka na matrabaho? Ha? Ah? Ang pang-apat, ang pang-apat ay pakibasa. Ano yung pang-apat? Ano yung una? Ano yung pangalawa? aliwa Ano yung pangatlo? Ano yung pang-apat? Ano, pang ano yung acronym? Baktay. Ano yung una? Ano yung una? Bawi. Di ba? Believe, accept, work, involve. Ano yun? Bawi. Sabi mo, bawi. bawi. Praise the Lord. Involve. The moment you believe, praise God, and accept, and then work, dinabaho mo, ang sunod, involve ka na. Praise God. Amen ba? Amen. Dati ako pati natin lang. That was 1982. Newly grad sa college. Pati natin lang. Pagkatapos, pinagbasa lang ako ng aking pastor na taga-Pangasinan din. At nung nagbasa ko Tagalog, inayos ko. Medyo ginandahan ko ng boses ko konti. Kasi babasahin mo lang naman. Yung aking pastor na taga Pangasinan ay ano, na siya. Kasi sa Pangasinan, pag na-amaze, grabe. Ayawang ko po kung kung din. Pero sa Pangasinan, sa ating ganito, pag naamis ka, ha? Ay lahat siguro ng taga-probinsya, kahit anong probinsya yan, pag na-amaze ha? Tapos medyo mas naamis amaze pa, ha? Huh? Ganun yun sa Pangasinan, ha? Oh, pero ang kasunod nun, di ba ito, galing ng Urdaneta to eh, halos limang taon sa Urdaneta eh. Oh, ah? Tapos, ah? Eh, yung kasunod, ah? <laughs> di ba di ba, <laughs> di ba? Ah? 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 <laughs> ganyan po eh, ganyan ang, ang bawel namin sa Pangasin. A, U, I, U, U. Hmm. Pag nagbilang, one, two, three. Apat, apat. Hindi niya papansin. Ano na, Tatlo! Talo! Ah. Meron dito ang ganun magsalita, pero hindi naman siya tagapangasinan. hindi <laughs> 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 naman, ta di naman tagapangasinan, pero ganun magsalita. Kilala mo yan, Divine? <laughs> yan, papakilala yan. Pinapakilala ko yan, si Divine. Yan. Praise God. Na later on, alam niyo na this. Yan. Praise the Lord. sunod? Involve. Involve. Praise God. Mag-involve ka. Alam mong tama dating sa kasamaan, di na sabihin mo mag-involve ka. Nagkukusa ka. Eh bakit pagdating sa kabutihan, ba't di ka magkusa? Amen. Hmm. Amen? Amen? Yung mga leader ng org na hmm. Nabalitahan ako, may mga leader pala ng org dito. Amihira naman. Gamitin niyo yung org niyo para sa kabutihan. Pakilala niyo si Lord. Hello? Meron ba leader ng org dito? Hmm. Meron ba? Ilan? Hmm? Meron ba? Hmm? Praise God. Hallelujah. Kaya, ano dapat may kaya? yung Kaya mga leader ng org, gamitin yung for the glory of the Lord. Praise God. Amen. Huwag kang mahiya. Kasi walang dapat ikahiya. Then, mo, maghatak ka. Halika, mag-aral tayong mabuti. Mapa makakagraduate tayo, makakapasa tayo, mataas ang grades natin. Kasi ang goal mo, wag lang pumasa. Dapat mataas. Amen? O, natutuwa ako kay Kailin. Eh. Kasi akala ko, hindi ito magka-college. Eh. Leader ng gang yan dati. Hindi, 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 eh, Ay, ayan, galit eh. Praise the Lord. Hallelujah. Pero ngayon, second year college na. Wow. Praise the Lord. Kala, kala ko elementary pa lang eh. Praise the Lord. Ganun po yan? Kaya magugulat ka na lang eh. Hallelujah. Mag-involve ka dyan. Sana makita natin uli yung mga nasa PNHS na mga ano. Ang dami kayang mga nasa PNHS na graduate dyan. Kasi ang church katapat lang eh. Araw-araw kaya yan, pambihira yan. Oh. Glory to God. Kung kung inabutan eh, pati si Donnie ata hindi na inabutan yun eh. Inabutan mga payo, Donnie. Ah, yung yung araw-araw sa araw-araw na sa church. Mm, praise God uuwi na Ah. High school pa lang yata din pati si Roger noon eh. PNH ka pa rin, no? ah Praise God. Yan si Roger kasi pumapasok yan pero hindi nag-aaral. Hindi, <laughs> hindi, <laughs> hindi. <laughs> Magkaiba <laughs> yung pumapasok sa nag-aaral. Hindi. Nag-aaral yan. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, praise God. Gagayating ka na rin ba, no, Third year, ayun, praise the Lord. Na-challenge na yan. Na-challenge yan. Kasi may crush yan noon. Hindi siya pinapansin. Eh, ka graduate, nakagraduate na yung crush niya. Lalo, hindi siya papansinin. <laughs> praise the Lord. Glory to God. Uh, um, pumansin ka na lang ng iba. <laughs> Praise the Lord. Hallelujah. Kaya kapatid, mag-involve ka saan? Yung tama. Ako, mabarkada ako, sabi ko nga dati. Pero nakilala ko si Lord, nag-involve ako. Alam niyo, sinasama ako araw-araw yung pastor ko. Pumunta kami immigration, nagpa-Bible study sa immigration, sa mga government offices. Tapos bigla akong tatawagin, nang walang itinuro sa akin. bigla na lang akong tatawagin. Sabi ko, ano ko masasabihin ko? Sabi niya, bahala ka na. Ah, mga kapatid, tumayo po lahat. Bayang maghihilip. <laughs> hindi, hindi yun ang gagawin mo. Kasi biruin mo, papatayuin ka na bahala ka na. ano sasabihin? Ganun ang training sa akin eh. O, ikaw naman, ang pagtatayo ka, ah, ah, eh, mapasaba ka. Eh, kaysa naman mapahiya ka. kaya magpapatotoo ka rito. Kaya huwag mahiya. Uh, mo ang pangalan mo. O, hindi oh. mahiya. Ako po, si. O, oh. kamahiya. Praise God. Sana ako? nakatira po ako sa bahay na may bubong na ganyan, ganyan. Sabi mo, na, praise God. Ako po ay ganito, estudyante. Wag ka mahiya. Praise God, wag ka Praise God. Kaya kilala na. That was 1982. Praise God. After that, 1986, I was ordained as a full pledge minister. na na ako, full pledge minister. License po ako. kasi yung magpakasal. Hindi ko kayo sisingilin. Pwede ko kayo kasal. Lisensyado po ako. Lahat ng klase ng kasal nasubukan ko na sa beach, sa jungle, sa forest, Hala, nasubok na ako nagkasal sa garahe, nakasubok na akong nagkasal sa ilalim ng puno ng mangga, napatakan pa yung damit ko ng, bulok na mangga. Hmm. Kaya tawag ko doon jungle wedding. Nawala sa plano ko. Nawala sa plano ko. Pero plano ng Diyos. Nag-involve ako sa ministry. kailan Kailanman hindi ako pinabayaan ng Diyos. Amen. Hello, amen? Kaya nagpapatotoo ako na kung san. hallelujah. Dami ko nang nakasama. Ang dami ko na rin nakasama iniwan ako. Ang dami ko na rin naranasan ng gano'n. Pero kailan man hindi ka maigugupo ng demonyo. Bakit? May Diyos kang buhay makapangyarihan. Amen? amen. Tindigan mo lang ang katotohanan. Amen po ba? Kaya mag-involve. Huwag masiyahan, napaaten natin lang, kilalanin mo siya. Praise the Lord. Kaya sabi ni doon sa binasa natin kanina na kung saan ay ano yung you will do even greater things. Ano ba tinutukoy doon sa John chapter 14 verse 12 na you can do even greater things. Ano yun? Ginawa ni Jesus, mas greater pang ang gagawin nyo. You can do even greater things. Anong pinatutungkulan ng even greater things? It refers to evangelistic success in the numbers of souls saved. The number of people who came to saving to faith while He is here on earth. Hindi ganun karami ang naniniwala kay Jesus nung nandito siya. Ganun karami is the Lord. Nakaranas din siya ng konting persecution sa kanyang pamilya mismo. Lalo nang nakaranas siya ng persecution sa mga religious leaders. Hindi ganun karami ang naligtas. Kaya nga until now, even Israel, hindi naniniwala na si Jesus ang Messiah. They were is still waiting for a Messiah to come. Hmm. Kaya kahintay na sila nang hintay ng Messiah. Nang Messiah until now. Kaya yung iba sa kakahintay, Messiah na. Hmm. Amir. Praise God. Until now, kaya nga, ihihumilate ang Israel eh. Para kikilala sa Panginoon. Darating ang time, matatalo sila. Kasi powerful ang Israel, nakita nyo ngayon. Inatake sila, pero tingnan nyo, ano, powerful, bakit? Ginagabayan ng Diyos eh. Pero darating ang time, matatalo, bakit? doon kikilala sa Panginoon. Huwag mo nang antayin pa na may masamang mangyari sa iyo bago ka magsuko ng buhay mo at kilalanin ng Panginoong Yesus Kristo. Kaya dapat mong gawin, bawi, believe, accept, works, involved. Amen. Amen. Amen! Amen! The works are greater because Jesus worked only in Israel. While now, our assignment is what? Anywhere around the globe. Do you want Hallelujah. Tingnan mo, subukan mo, maglingkod sa Panginoon, magugulat ka na lang. Isang araw, nasa Hong Kong ka. Isang araw, nasa Thailand ka. Isang araw, tinitingala ka. Bakit? Nasa taas ka ng poste. Eh. Praise the Lord. Isang araw, magugulat ka na lang. Praise the Lord. Halal. Itong mag to, galing ng Qatar to. O tingnan mo naman, yung katabi mo, titignan mo yan. Galing din yan ng Qatar. Man. Pakatarman. <laughs> Praise God. Hallelujah. Pwede bang mangyari? Yes, pwede. Ako nakakapag-abroad nang wala ng pera. Oh, wala kang pera. Subukan ko pumunta sa isang lugar na halos eksakto lang ang pera. Ang budget. Mananalangin ka na huwag mahulugan kasi kulang pang maglagot ka. Na halos akala mo yung travel tax lang. Nangyari yan. Pumunta ako ng Hong Kong. Gulan ko. Paalis na ako. Bukas. Ngayon wala pa akong pera. Ganitong oras wala pa akong pera. Pambayad ng travel tax lang. Wala pa. Pagdating ng gabi, nagkaroon ng pambayad ng travel tax. ambira Pagkatapos ano, may nagbigay sa akin $10. dollars. mo pupunta ka ng Hong Kong, pera mo $10. Pagkatapos nun, ay ano, hinalukay ko. Kasi ano, sabi niya, tingnan mo, $10 at saka $1,700 plus na peso yon Ay, $1,600 ang ano, $1,620 ang travel tax. Di, mga isandaan lang ang sobra, sa plus $10. Yun. Kasi nagpa-opening sila sa akin sa church, ganun. May $1,700 plus, pagkatapos $10. Ay, $1,620. Kaya $100 plus lang. Tapos $10. Paano yun? Hanggang sa may nakita pa akong papel doon. Hindi naman pera. May nakasulat. May nakasulat doon. Pero yung nakasulat doon, hindi mo magagaso, sulat lang eh. Kahanggang sa, hallelujah, paalis na ako, pauwi na ako. Palapit na ako. Sa Port State kami dati nakatira. Nagdadrive ako nung FX. Pagkatapos noon, tumawag. Kasorsan ka na. Andito na po sa village namin, malapit na. Ay nako, ba't ka malis? Sabi niya, may bibigay ako sa'yo. Sige, ay, anong oras flight mo bukas? Sabi, sabi ko, Alas otso. Ah, sige. Balik punta ka dito ng maaga bukas. Bakit po? May ibibigay ako iyo, Pocket money mo. Ngayon na po ako pupunta dyan. Eh kung di magising kinabukasan, di ba? Eh kung di magising. Oh, ma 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 ngayon na po ako pupunta dyan. Eh at the time, ang $100 malaki. Pagpunta ko doon, binigyan ako ng $200. Amen. Oh. Hindi ako nang nanghingi. Hindi ko galing manghingi. Hindi ko galing manghingi. Praise God. Naturoan kami, mangingi. Hindi namin ugali yung mangingi. Pero, alam nyo, may totoong Diyos. Subukan mong maging bold. Ewan ko lang. Subukan yeah. mong maglingkod. Yeah. Subukan mong totohanin. Subukan mo lang na gawin talaga yung totoo at magtiwala sa pangang. Ewan ko lang kung anong gagawin sa buhay mo. Bakit? Hmm. Sige, palakpakan mo ang Diyos. Praise God. Patapos na ako. Hmm. Praise God. Sa oh, sabi ni William Carey, a great man of God, Attempt great things for God and expect great things from God. Amen? Ano yung unang point? Great, greater victory. Anong ang pangalawang point? Na dito ako matatapos, may ikli lang po ito. Great reward becomes, be great, great reward, greater victories. Praise God. John 14, 13, 14. Kasi kanina ang ating teksto, tatlong version. Babalikan ko ngayon. O the moment na, na, ano, you believe, you, you accept, You work and you involve, hallelujah. yun, di ba? After that, ginawa mo, nag-involve ka, naglingkod ka. Anong mangyayari? John 14:13, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. Pagkatapos mo palang maniwala, tanggapin, makumilos at nag-involve. Eto, ang katapat. I will do whatever you ask in my name. May mga kahilingan ka ba sa buhay? Anong pangalan mo, iho? Nicholas. Anong, pa, anong, anong nickname mo? Nicole? Ah, hindi, hindi, hindi. ah, hindi, hindi. Siyempre, hindi Nicole. Ano? Nico? Ah? Ano na? Joshua? Ay, ang lapit sa pangalan mo, ha? Ah. Ah, Nicholas Joshua ka. NJ. Uh, NJ. Uh. O oh, may mga kahilingan ka ba? May mga prayer ka rin ba na gusto mong mangyari? Sa buhay? Ah. Itong mga to. Ayan to. Ang section na to. Ay higher section sila. Eh, parang section 1 ba kayo? Uh, section 1. Wow. Praise the Lord. Kasama. Si CJ, mabait ba doon? O, titingin ka pa bago ka sumagot, ha? Siguro, siguro ka, siguro kinukurot ka. Uy, sabi ko, na, <laughs> <Sat> <laughs> sa Sabi mo, ako. <laughs> Yan. Praise ka. May, ma may, may, mga kahilingan ka ba? May mga desire ba ng puso mo? Ha? Tingnan mo to. Tingnan mo to. Pag oras na, you believe, you accept, you work, and you involve. Biruin mo itong reward, oh. Great reward. Ano yun? I will do whatever you ask in my name. Ano Ano ba? so that the Father may be glorified in, in the Son. Pambihira, kagalakan pala ng Ama na sagutin o ibigay yung hinihingi mo. Pero mahirap humingi ng walang ginagawa. Amen ba? May mga kilala ba kayo na mapili sa ulam? Di ba? Hindi naman no, nagtatrabaho malakas kumain, pero hindi naman naguhugas ng pinggan. Ha? May mga kilala kayong ganon? Ha? Kaya... <laughs> ayan, meron na mga violent reaction na. Oh. Kaya ang gagawin, ayan o, lilinisin na lang ng hustong kumain para kahit hindi nahugasan, pwede. Oh, di ba? Pero eto, the moment pa lang, meron kang ginawa, nag-involve ka. Eh, matinding. I will do whatever you ask in my name. Ano pa? Verse 14. Sabi niya, you may ask me for anything. Kanina, whatever. ah, Di ba? I will do whatever. Whatever. Pagdating ng verse 14. You may ask me for anything. Whatever and anything. In my name. I will do it. Kaya, ang totoo, na nasuko ng buhay, nakakilala sa Panginoon, nagdire-diretso, naglingkod sa Diyos, hindi po pwedeng hindi pagpapalain. Amen. Hindi po pwedeng hindi pagpapalain. Pagpapalain, pagpapalain. Praise the Lord. Amen po ba? Yan ang gusto niya. Kaya gusto mo bang magpapala? Praise God. Pero nagpipreach ka hindi para manghingin, nagpipreach ka hindi para kung ano, mga abuso. Hindi. Nagpipreach ka dahil ginagawa mo yung kalooban ng Diyos. Tingnan mo, ang Diyos na ito magpapakatotoo sa'yo. Blessings will flow. Amen po ba? Amen. Hallelujah. Glory to God. Purihin ang Diyos. May mga patutuo nga kami noon. Tapos ko rito, na kung saan, patutuo na kung saan di mo maintindihan minsan. Bakit? Parang kayabangan. Sasabi niya, ako gifted. Pag sabi kang gifted ka, nakakaya, nagyayabang ka. Sasabi niya ko, ako gifted ako. Kakaya yun. Kasi sabihin ko, pagyayabangin, gifted ako. Bakit gifted? Papaliwanag namin. Bakit? Kasi itong suot ko, gift to. Hmm. Sapatos ko, gift yan. Eh pag ito, gift. Pag ito, gift. Yun, gift. Ano ang tawag? Gifted. Gusto mo bang maging gifted? Lingkod ka kay Lord. Kaya challenge ko, kung may maganda kang boses, pagamit mo sa Diyos. Amen. Kaya ako inantay ko si Roger. Magano yan eh. Magvolunteer yan na maging dancer dito eh. Gustong -gustong -gustong gusto gusto ko maging gusto. Oh, hindi, gusto gusto ko mag-dance yan, yun, lalo yan gayon ganyan ganyan ganyan. <laughs> kaya kaya ni Roger yan eh. Yan. Praise the Lord. Pagamit mo sa Panginoon. Marunong ka mag-gitara, marunong ka mag-gitara. Pagamit mo kay Lord. Pero higit sa lahat, Mag-share ka ng salitaan ng Diyos. Amen. Makilala si Lord. Yan ang pinaka-the best. Amen. Don't just give your talent to God. Give your life to God. Amen. Makikita mo kung paano pagkailan sa'yo ng Panginoon. Hallelujah. Kaya this is the challenge. This is the great reward. Ano yan? Hallelujah. Oh, I will do whatever you ask in my name so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name and I will do it. The moment we do the works he's been doing likewise he will do also whatever we ask in his name. Amen? Amen. To be honest, hindi ko po kayang bumili ng sasakyan. To be honest, hindi ko po kayang bumili ng sasakyan. Ang first namin sasakyan, bigay yon. Kapatid ko nang bigay. Sa sirang owner, pinagawa lang. Doon ako nagsimula. Tuwa-tuwa na ako noon. Tuwa-tuwa na ako nun. Ang sumunod nung nasira yung owner, two days or three days after, may nagbigay sa akin ng FX. Yung all power na FX. Bakit? Bago ko iliku yun, lahat ng lakas ko gagamitin ko, kaya all power yun. Luma yun na FX. Pero tuwan-tuwan ako dun. Pina-aircon ko yon. You know, kung saan pupunta kami nagpupunta, nakadating Bicol, Mindoro, in Kung saan-saan Praise God. Pina-aircon ko. Pagkatapos nun, nang maayos na, binawi. Laban, laban, bawi, bawi. Okay lang. After that, karoon ng Starex. Second hand. Praise God. May inatake, bumili ng Starex. Naging binigay sa akin ang Starex. Second hand. Kaso nga lang, sabi ko nga, sa mga ano, alam na yan eh. Kaya ko kinukwento dahil maraming hindi pa narinig. Yung Starex na yun, napaka-divine nun. Makalangit yung Starex na yan. Bakit? Sabi niyo bakit? Bakit? tuwing umaga, inilay hands ko yun. Sabi nyo bakit? bakit? Kasi hindi yun tatakbo pag hindi mo lele <laughs> hands. Pagdating namin sa na San Fernando, pag galing ako ng, ano, ng North, kahit sila pastora, sila Shermay, nagtulak yan kasi kusang humihinto. Sabi ako, kami magtutulak. Maroon kayo mag-drive. Hindi. O hindi kayo magtulak. <laughs> Ayan. Pray. sumunod noon, sabi ko, Lord, Pakunti ng pakunti ang buko ko sa konsumisyon sa sasakyan. Para nasin mo naman ako ng brand new. Pero pag, pag nagsasalita ako, nagpipray ako, walang nakakarinig. Kasi kung ang Lord, sana bigyan ako nitong katabi ko. Hindi prayer yun. Pray rinig yun. Hindi ganun pray rinig. Para, alam niyo, nagkaroon ako, 2010, tinaranas ako ng church. Sabi niya, oh, benta na natin yung Starex bago walang matira sa buhok mo brand nyo. Hey, eh, anong pabili natin? Benta nyo, pang, pang down niya. Paano yung pambayad? Monthly. Kasi ayoko, mabigat mabigatan nyo na. Kaya po yan. Sigurado kayo. O, oh, o, oh, basta. That was 2010. Karoon ng Innova. Innova G, second to the top of the line. Pero pinili ko manual. First time Toyota Innova G. Praise God. Sabi ko, praise the Lord. Wala kang kakabakaba. Natumirik, wala kang kakabakaba. That was first time. After that, 2010, 2012, iniwan ako nung nagsabing bilhin natin, kaya natin yan. Pero ang Diyos, hindi ako iniwan. Salamat sa Panginoon. Amen. Amen? 2019, glory to God, birthday ko, January. Sabi nila, meeting po tayo. Bakit? Sinong agenda? Kayo po. Ano yon? Ibebenta na natin yung sasakyan nyo. Hmm? ang gagamitin ko, bibili tayo ng bago. Ngayon po, yung Nissan Terra na yan, top of the line this time, praise the Lord. Wala namang pera. Pero, pag naglilingkod ka pala, hindi man lahat natutuwa sa'yo. Pag natuwa si Lord, pwede ka rin palang i-reward. Amen. Being bold. Kaya, ano ang topic natin? Greater victories. Ano ang pinaka-purpose? Bawi. Believe, accept, work, involve, and you will experience reward from the glory. Tumayo po ang bawat isa. Praise the Lord. Tumayo po ang bawat isa. Glory to God. Hallelujah. Sa bawat isang nandito, mahalaga po na makilala natin talaga sa mas malalim na paraan na hindi lang sa kwento, kundi maranasan. Kasi pag naranasan mo talaga ng totoo, Si Jesus nasa puso mo. Ramdam mo yan. Na kahit may mga problema, may mga kakulangan, ramdam mo yun. Merong nagbibigay ng lakas sa'yo. Merong nagbibigay ng sagot sa'yo. May nagbibigay ng pagpapala sa'yo. Kaya kung lalapit ka sa Kanya, kung mag-worship ka sa Kanya, tutuhanin mo na. Be involved. Believe, accept, work, Involve. Gawin mo yan. Bawi ka. Makikita mo ang Diyos na totoo ay magpapakatotoo sa iyo. Just close your eyes abang nakatayo ka dyan. Pag nilay-nilayan mo yung mga narinig, gusto mo ba siyang gawing Panginoon? Hindi ka magpapalit ng religion mo. Maayos lang ang relasyon mo sa Panginoon. Pakikilala mo siya. Mararanasan mo siya. Mararamdaman mo siya. Ang Diyos, hindi nakikita. pero nadarama. bless the name of the lord glory to god just close your eyes and lord we want to live your name on high. yes lord and lord we want to thank you for the works you've done We trust in your unfailing love. Down and the seas will roar at the side. at nakapikit. Nangungusap ang Diyos sa iyo, kapatid. Ang banal na Espiritu ay kinakausap ka sa oras na ito. Kumakatok siya sa iyong puso. Gusto mo ba siyang makilala? Gusto mo ba siyang pagkatiwala? Naniniwala ka ba sa Kanya? Are you willing to accept Him as your Lord and Savior? Hallelujah. Tinatawag ka niya ngayon. Ano man ang kasalanan mo, ano man ang nagawa mo, kaya kanyang patawarin. Kung nakilala mo na siya, nagkasala ka, bumagsak ka, nahinto ka, nawala ka, ngayon, tinatawag kang muli ng Panginoon, babawi ka. Katulad ng puntos natin ngayon, bawi. Believe, accept, works in both. Nagbibigay ng pagkakataon ang ating Panginoon. Kung ikaw ay first timer, sa oras na to, we want to make Him your Lord. The moment, the word Lord means owner. Make Him your Lord, the owner of your life. And if you are decided, Lord, nagdi-decision ako. Mula ngayon, Panginoon, pagkakatiwala ko buhay ko sa sa'yo. Gagawin kitang aking Panginoon, tagapagligtas. Kung yan ang desisyon mo, itaas mong iyong kanang kamay at ipagpipray kita. Huwag ka Ang desisyon mo ay hindi ayon sa katabi mo, kundi ikaw mismo. Gusto kitang makilala, Panginoon. Gusto kitang maranasan, Panginoon. Gusto kitang gawing, Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Kung yan, i just raise your hands. Itaas mo lang. Sige, huwag ka At this time, halaloy, dalawang kamay naman ngayon. Ay, tataw. Sumunod ka sa akin sa panalangin. Lakasan mo lang, Panginoong Diyos. Lakasan mo lang, Panginoong Diyos. Ako po'y lumalapit sa iyo nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat ng kasalanan na aking nagawa. Patawarin mo ako, Panginoon. Linisan mo ako ng iyong kabanal-banalang dugo mo. At sa oras na ito, binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay at kaluluwa. Salamat po sa kapatawaran. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Pinupuri kita, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Palakpakan mo si Lord. Tandaan mo sa desisyon mong yan. Simple. Sumunod ka. Pabulong man. Pero buong puso. Tandaan mo. Si Jesus, nasa iyong puso, nasa iyong buhay. Niligtas ka ng Panginoon. Ang iyong pangalan ay isinulat sa aklat ng buhay. Welcome to the family of God. God bless everyone. Praise God. You may take your seats.